Where we should be. No, I never really contemplated like we did. If it's essential here to show you you're natural. No, I never really contemplated like we did. If it's essential here to show you you're natural. Those photos we made, that was a moment of dance. Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Bert Pineda Vlog. For today's video, kakain tayo ng almusal Pinoy. Yan. Almusal ng Kapampangan. Yan. Okay, kasama ko pala ang aking pamangkin na si Jan Lester Ginto. Yan. Hi guys! Yan. Yan. Siya yung basketball player ng aming pamilya. Yan. Before anything else, magdasal muna tayo. Siyempre, bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo kay Jesus. Okay. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord, thank you po sa lahat ng blessings na binibigay niyo sa araw-araw. At patnubayan niyo po kami sa lahat ng aming gawain. Thank you, Lord. God. Yan. Ito yung mga hinanda ko, almusal. Ayan. May sinangag, single sa Kapampangan, tuyo. Tagalog. Sa Kapampangan, tuyo pa rin. Malangi. Daing. Danggit from Cebu. Ano yan? Merong dilis. Merong longganisa ang kalumpit. Ang pinakasikat na longganisa sa Pilipinas, ang longganisa ang bawang ng kalumpit. Tapos merong daing na puset, galing Cebu. Yan. Hindi mawawala ang pritong log. Siyempre masarap yung sausawan na may suka, na may bawang. Tapos kamatis. Yan. Meron palang Shanghai. Yan. Tira namin kahapon. Tapos, masarap magkape kung walang gatas. Yun. Kape na walang gatas. Yan. Kapampangan. Kay Jan. Pa-princess ako. Yan guys. Umpisa na natin guys. Tara, kain na tayo. Tara, mangan. Montang. Okay. Nagugas na kami ng kamay. Yan, may stop yan. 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 Kain na tayo guys. Unahin na natin yung pinaka-famous, yung tuyo. Yan. Taga-abroad yan, namimiss na yung mga pagkaing Pinoy at pagkaing Kapampangan. Mas gusto ko yung sausa na kamatis sa tuyo. Yan, enjoy lang natin. May sumisingit na kamay doon. Natin yung tuyo.
Tocino. Pampangat best tocino. Uma. Yan. Ura. Mama. Tua. Kung ito sabihin, mga ano. Yan. Kape tayo ng ano, kape mainit. Kaya nga mainit. Yan. Yung ano naman? Yung ganisang bawang. Kalupit. Yung ganisa. Bakit nga, ito nga yung inulam. Yan. Tikman mo yung ganisa. Makakarami ka ng ano, kanin. Yung mga sabi namin. Loko ko na mo. Pag nagpunta kayo ng ano, yung mga balik-balik dyan, maliit lang. Tapin ng mga pagkain Pinoy. Ha? Advice ko sa inyo, tikman nyo yung ganisang alipit. Ito naman, danggit. From Cebu. Ito, susuin nyo pag ano, initin muna yung kawali tapos mantika. Ano, pag mainit yung mantika, mas luto yung danggit. Isaw-saw sa sukat. Adi. Sarap, no? Dilis. Masaya po pa. Next time, comment nyo kung anong gusto nyong imukbang namin. Amoy. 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 Sarap. Kain pa. With butter. May tumisingit. Ito namang ano. Tignan natin yung Rice. yung daing na putik. Sarap. Itlog. Itlog. Masarap din yung ano. Itlog na maalat. Ubusin natin yung ano. Crispy yung ano. Crispy yung daing.
yang kayo. Meron yang kuas. Bye. Yun guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Please comment kung ano yung magandang mukbang natin. Okay, thank you for watching. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Mer Pineda Vlog. God bless you all. Keep safe. God bless you. Okay, thank you.